nagbabalik. Hindi nagbabalik. Ano naman marami, nagkamamatay. Kasi Vincent,
Wala na. Kaya naging sumangin. Apat na daw. Wala pa. Yung ano, nagkakamimingin. Tapos na. Ay, dalawa. Ibang lahi. Wala pa yung Pilipino. Yun o, nagsiset up. Tapos na siguro sila. Alis na ang trabaho siguro. Hindi. Nagsiset up lang. Nakaulan niya sa mga. Malaki yung warang nakakil.
Diba? Huwag kang iingit. Nagpusog ka. Ano? Nakapagkala kami. Ano yan? Ang kulit ko muna. Ah. Pagkakuli mo na kayo naman. Pagkakuli mo na kayo naman. Sige na. Ay, parang siya. Ako magkakuli ko. Sana kang pangaraw ko kasi manayos yan. Manayos. Ano 3 months lang wala ng places? Ay? Magpalit na lang. Tayo sa pagkakas. Mag-drive eh. Tagal ka naman sa buhay. Tagal ka naman sa Ano ba ang karahan ni Jaya? Ganun naman siya, no? Ang kulit niya yan. Kaya may buhay ko na, hoy. Bawal ko nga kayo, eh. Oh, baka, ako. Wala akong pati niyan. Kailan ko kilala ko pintura game? Kunin mo mga baka. Talaga ako, eh, oh. Ay, abot na naman tayo pa, Jay. Bata mo, pinapaloso, oh. Alam mo, mukha ka na natapat ka ng paano. Ang met-meto niya, niya ko ng tanet, nagpaprangit siguro, at pinanit ko sa mga. Kaya, Dennis, Ha? Anthony, Ha? ilang tanong ako?
Dede. Wala lang. Jujur ini kalau itu Pangit na panahon, guys! Guys, sila! Guys, umuulan! Umuulan na na! Pangit na panahon! Di ba pepes ka tanim ba ito? Pinari, hindi na tapkata, makakaudyang katakot. Sabay ka? Pinari naman? Yung mga lagay mo. Ha? Paano yun yung may gawa? Ano po kasi nabutay guys? Lagi na ito. Punta din tayo. Bakit may apat ang kagaling ka? Punta. Punta lang, di ba? Kadawat. Kaya mayari-yari. Papapalitan ang bayo mga Aga namin tayo kaya. Dahil pamilyan ang aircon eh. Sino? Nakakaya kami yung kusinera kita, di ba? Ano tayo sa ito? Ang bilyar ang prestor ko. Kuwanta, presesa. Wala mo tayo.
Bakit? May palit ang camera ka rin. Ay, lalong marunong sa buta. Hindi naman siya, lalong manila. Sabi ko, yan ang puto ka. Baka naman may nasilay ka. Naramdawa ni Kapitán. Ito na lang mapapagalma ko ba? Yan na naman isip ko. Sabi ni Jackie, Korean ka. Sabi na may camera dyan. Pero bata ka. No. Ay, ang aking mamo na lang ito para maintenance mo na. Kapag sinasama sa mga nanay mo, no? Maraming kitchen mo naman gawa ng anak. Oo. Wala yung dapat magkindita. Kahit sa sumunod pa pa sa din. Pero hindi ko mga ito mag-usap ito. Oo, dapat mag-usap. Dati, wag ang game mo na ito. Puntahan mo punta ka dito siya so. Muna lang ang game mo. Ano yung bulsa ba? Just for natin kumano. Oo, kapagod eh. Wala sa pangalan ng gano'n. Walang ka. Babae mo wala gano'n ka na. Wala ka sa pangalan patata na. Tama na. Hindi pangit na kayo na sa Samantha. Ito sa pula. Nasa niya pa. Ano yan yan? Wala sira yan. Oh, Jamsit. Ano, nalapot na yung bininigay ito na. Kahit tinunggawa ng iba na masiraya ang natira. Tama mo ako sa kwentong kamo ka no? Ang mga sila. Kapatunan, siya na talaga siya. Talagang kami nakakalak na rin. Ako, baka pulpi na maraya nakadagdaman rin. Marami pa yung kari. Ay, dahil gagawa yan, gagawa. Sabi naman tayo, malasang pa rin. Kung sabi niya, bata parang baka dalang na rin ito. Okay, mahal na. Malaki yung kanya ng bumabay. Marami. Makakaroon din kayo, maniwala ko eh. Tingnan nga tatali mo. Nararaman tayo.
mula kanini. Hindi ka opisina. Iyo, bali na yung game. Singit niya yung singit. Kanya nga, lalong nito. Napaligid na yung mga nito. Abot na niya kanya niya, pero... Ano yung mata ko niya na? At ang nesa sa ito ngayon. Bago mo yun natin. Sa ganito kasi dapat itong ikay. Dapat itong tinilagmayan. Kung saan makalaan kayo niya. At diba, huwag kayo padala na eh. Kasi kayo mapabahay. Di maglaas na. Di ang tula. Di... Ay, dalan na kayo sa mapabahay niya. Na? Majid na na si Brad ito. At ito, siguro ka sa karela na eh. Kaya niya bang manilagay sa kanya. Tani. Ito na lang. Layo, ay tama. Kaya naman sa kalon layo mo. Buka, muli. Malaki ka mo. Malaki ka mo. Daki na yun yung kingarap ko. Makalala ka po. Ano naman ito ba? Makatan tayo ng sanggoy. Walang kakang ulit. Kapala ka po. Wala ko na yung kingarap. Nakala. Sakto na po makalakoy. Alam sinabi ako sa inuno. Kaya hindi ka man ako sa tumo eh. Correct eh. Yun yung ako sa inuno. Wala siguro. Wala siguro na sinuwan ka. Kaya mo na makaiwasan ka. Magkamali ka mo. Kasi. Ang sandali. Kaya pa mga kasinawin eh. Paano ako lang mo rin pumagi? Ano mga nandoya ka nito no? Ang sandali. Kasi sa mo rin pumagi. Kaya pala itong kaya madala. Dahil ka ba? Na, masaya ni Bobby ang... Ito ka naman ako matakot ng sunod na mga pumunta. Kaya po tayo. Kaya na naman ba? Kung sanay mo, padalaan ng kape. Wala ka pera mo. Tangang sa bato. Makip ka to yung makipon? Yan. Makip ka yung makipon. Alas 4 na, eh.
Chinese kung cookies stick. Ay, wala rin. Sa may sanya. Ibang lahi ka ba yan, no? Ano ba ito? Guys, tira. Guys, umuulan sa Saudi Arabia. Traffic, oh. Guys. Guys, tira. Ay. Guys, tira. Uyat sa kabila, uyat yun. Wala ka hintay.
Oo, pag ginanun. Malapit ka magkuha. Ayan. ¡El favorito!
laban na inyaw. Naklaruan. Saka number 2 yan, pipili mo. Yan. Dapat matandang ko yan. Ayos ka. Isura ka na. Ang saya-saya ninyo pwede eh. Huwag sa akin si Joy, no? Mali ko pa rin eh. Kasi kaya kang talaga eh. Wala talaga sila ba lang sa'yo eh. Kaya akin sa kanya mas kagawa. Joy, huwag ganon, huwag nasaya mo. Ikaw nga masayang-masaya mo dun eh. Hoy, hindi ako masaya, nakangiti lang. Dali ka na. Huwag na. Malapit na ngayon eh. Hey, what's the name? Kamahan, ka na. Okay na yan. Bakit wala ko dito eh? Pwede? Ang lakas ng fighting skill. Wala kang karapatan mag-awag nito mga katalista. Ito wala, kita ko yung tawa. Lakas eh. Tatagal si Noel eh. Sabi niya oh. Pi. Papunin mo kaya yan, pre. Makaya ka. Magkatulog. Yan. Kapagkano ako? Ha? Hindi tayo makinig eh. Eh kasi sabi mo, pi na. Nakakatawa na eh. Hoy, el paborito ka eh. Paano el paborito? Paano el paborito? Ano ibig sabihin ng pi? Pamula po. Kasi hindi mo ito talaga oh. Walang minsan Sabi nga po, kasi kanya. Diba? Titik din naman nila, pamula po. Sabi pa rin ko na. baka talaga wala ako. Dahil lang yun, eh. Oh, yan na. Hoy, yaman! Ano ba? Sipurikin na yan. Yes. Sipurikin na yan. Puri na. Nakapit na? Nanal ka na? Puri na oh. Guys ka na. Muna, kami. Guys. Tama ka na, kabana? Ayan. Nangabayan, sinaban niya. Ayan, malakas na. Lapit lang! Malayo ka. Ayan na. Malakal ka na. Malayo ka muna. Ako, bakit nyo ba eh? Malakaban? Huwag tayo. Saka guys. Yan na! Guys ka na. Guys ka na. Uy, laki! Oh, laki! Panyaman! Uy, laki naman! Panyaman! Oh! Ayan ang kulit niya, ha? Malaki, ha? Guys,
malalam yan. Oo, kasi kahit na mga sarap kumain mo. Ang muna mo, sobrang magpuro. Ay, nakagin pa rin ako na sayang mo. Tatlo! Grabe. Tatlo! Oo, wag ka na. Yabot na, oh. Oo, ganyan pa. Kinukuha yan dito sa Mintis, guys! Guys, sayang! Guys! Ano ba Mintis, guys? Saan ka nagkakita kayo? Ha? Wala naman to. One. Dali na guys! Madan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Yan yung limon, guys! Titikpit! Guys! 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 Tira! Yes, yes, guys, tira guys.
handa na yung beginner ka eh. Ano kayo? Ano katalo siya para dito? Nakatalo ko na eh. Grabe ka, Jay. Oh, ako na. Ako ata, kapirado. Hindi, lagi yan. Okay siya dito pa. Ganun ba yun?
Tumama kayo. Tumama. Tingnan mo niya. ऐसे अब्दुल्ला अस्सलामुअलैकुम कम आपका
guys, tira. Guys, tira. Relax, guys. Guys. Ay, may umahabol, oh. Ano yun? Uy! Konti na lang! Tatagal na! O guys, tira! Second catch of the day, guys! Oh! Second tuna is! Pares na tagol! Pares na gulo! Sila naman! Sila naman! Meron na naman! Third catch of the day, guys! Third catch of the day! Third catch of the day! Third catch of the day! Easy, guys! Easy! Apa? Oh guys, oh! Third catch of the day, tuna! Sana? Tinagal ka to? Ang neto? Ha?
Huwag ka yan, Jay. Basta mabibigyan mo ka naman. No, kaya muna ka rin manig ka? Ako, Jay! Kuya! Parang kita, Jay! Nakak mo! Jojo Ricky!
bahay dito eh. Hindi makakauwi. Kaya ang packing kanini. Hindi ako kulang. Oo, Go, kata! Ya ka mamuray ka? Bago ka lang po ta, ha? Yung kong video ha, share ko ha. Share ko ha. Ayan o. Wala si Pato, si Mahal. Pakita mo. Siya. Guys, tira. Wala, ito mga amin din. Guys! Ang bukas nila na ini. Apa? Ang ama na, guys! Nalang ba? Maaga para sa sindi ko. Ikot kaya ito. Ano? Lokomita, tsaka tisigan mo. Bago. Guys! Papapuno na! Papapuno na, guys, oh! Guys, tira. Oh, maluto yan. Bibigyan niya mo. Nakaharap na yan. Guys, nabigyan nga ano eh. At ito sunod eh. Guys, nabigyan nga ano. Naglalit kami malatilan ng dakan. Susunod. Ha? At ito sunod. O yan. Siya pa yung isusunod. Matwara. Nasa ba yan? Maraming nito eh. Ano yung mga ganito ka eh? Matwara ka na susunod. Wala akong sabi kaya pating eh.
bakit ka? Tuganda eh. Tuganda mga yan, oh. Oh, nakakain. At pangalan niya natin, eh. Kasi pamatakawa na lang. Malaki ka na. Pamatakawa na namin naman. Na, tanggalin yung kamigit. Mula. Na, Mula, hindi. Ha? Mula. Wala kang mula? Mula, mula. Tumano mo yun. Malawak na, oh. Sabi ako na. Hindi natin sigurado yan. yung oras na. Basta na. Oo. Ay, ay. Ayaw mo na, master? Yan. Bilang mo na yung kalendar namin ko. Dapat may sila, ayan eh. Dapat may sila na eh. Hindi na lang. Yung pagkatapos ni Pai, hindi mo yata ni ko eh. Pinalas. Ha? Naka-modify ko sa dati. Hindi kailangan. Nakakaroon naman dati kasi kapalit-palit na karo. No. Bakit ako? Ikaw ang subuhanan, hindi ako. Nakakauli ka papalit ka. Ano mo na? I am master. Master yan eh. Ano sila to? Oh, manyaman ba to? Mga karang dyan eh. Ayan oh. Laki oh. Puno na guys oh. Guys. Yan ah. Puno na. Laki oh. Tunakan. Ayan guys oh. Laking tuna. Apat na tuna sa pakete.
guys. Nakan. Naki. Talaga puti. Tuloy sa bao. Yun! Tuloy mo kaya. Ang pupihan ka. Oh, tama, istiri! Istiri! Pero ba, istiri nyo, dito man. Wala lang pala eh. Talaga puti. Wala lang. Sarap yan dyan, sarsado. Nakakamatis eh. Oh, may party ka na naman ha. Alam mo na. Kaya mo na tayo, eh. Parang Pupunan isa, guys. Guys. Maraming paro. Oh. Oh, dami ko 7:30. Wala ba kayo? Di ba pala sa Biglamanga eh? Ano daw? Guys. Nakan. Ang pupihan. Oh, bakit daw na ano? oh, wala rin. Tira. Oh, oh. Lagi. Ang pupihan niya, punta ka? Ah. Oh, Oh. may puto niya. Tulog? Kailangan. Nakawala. Wapoy. Ha? Ano yung parang ko na lang yung... Artificial? Anong kit? Tapos yung baboy. Ano? Ito artificial? Napamusik. Anong mga dyan o kaya pamusit? Yung palitan natin eh. Huling ko yung palitan. Sinap, iniyam yung kaya. Ah, baboy na naman. Nakawala. Bako. Nakawala. Bako. Ano talaga naman ninyo? Hindi na kami mga ito. Nagkakabalik sa baby. Bakit ako sa baby? At kuya, kaya naman itong maluto eh. Kaya itong maluto. Nakawala. Nakawala ang baboy. Hey! Meron sana yung ano sila Naputol yung paraan. Kaya palitan natin eh. Sana palitan kaya sana medyo nakasuwag yun. Wala
Sana malagi ka kasi puto yan. Diba? Ano, tingnan naman? Sabi ka, gano'n ko na diba? Wala. Nakawala ang baboy! Nakawala ang baboy! Ate, takalan, no? Kumain na. Ate, ano to? Nakawala ang baboy! Amusin, dapat. Ay na, pamukita ka tayo. Naman. Dali ba? Ito na mag-aakit. Ito na na, tayo ka. Nakawala ang baboy! Ay na, si Mate, hindi na po yung baboy. Ang gawa mo naman naman natin. Oh, magawa ko na rin. Tapos talaga. Dan. Bakit? Nakahuli, kita lang muli. Para sa kanya. Patagulihan mo! Ano mo eh, ang bagal mo naman. Dali, ulul! Hindi na tayo ako, no? Ano? Apa? Kaya mo muna. Kaya mo lang. Okay. Pagmuli siya. Takarami, ating susunod. Habis ka na, di ba nga bini? Habis ka na, susunod. Malaki to. Malaki. Habis ka na, easy. Easy, guys. Hindi na. Hindi, oh. Dagol. Wala. Eh, putang dalamon. Dagol! Tahu na. Wow! Pinakamata ko rin!
Ala, anong kilo? 3 kilos. May nalapak yata. Oh, bagulang! Ngunit yan eh. Ngunit, malaki. Pero pa ba yan? Ano kaya ako? Nangarap ko yun. Sabay na! Mula na, trabaho kayo. Sinumula ka! Yung yun. Ha? Kaya matagol ko na mo. Ito. Nakita mo na ko, sige. Nakita mo na ko. Wata, napamanyan mo eh. Ikan tagayabit. Sabi ko, Ha? Ikan tagayabit ah. nakita mo rin ako, ate. Alay, kamu may itong kasal. Master, nagkakalis, oh. Master, nagkakalis. Kasama sa ano. Ayaw mo ng pakon? Ako yan, dapat yan. Dapat yan. Kailangan ko pakon yan. Okay. Kailangan ko pagbigyan niya, kailangan ko pakon. Sabi. Kailangan yan. Tawanan kita. Nakawala, sayang.
asawa. Magula ka. Wala ko na yung tuwawan sa ako. Wala ka na magkakawin na ng ako. Kaya to. Ito na alis ko tayo. Wala ko tayo. Bakit nagbagyo ah? Andyan na ka. Asawa niyo pala si Alfred eh. Ha? Si Vincent, ako. Asawa niyo pala si Alfred. Vincent. Si Vincent ha? Kanyang relative. Ang kapatid ba yun? Meron ka naman sa kamay ah. Parang si Vincent. Sanay na puro. Ano? Ay, dito kakalaman ka. Lalabas mo na ang dragon dito ha. Spirit. Nakakalaman na ng spirit. Wala na yung panahon. Airport. Ay, may hinahangin ka. Gamit ka rin. Pa. Dragon. Dragon mo na. Chinese mo. Yun, dahil ko po. Ano mo? El paborito? Hindi nakahuli pa ka. Tawagan mo na ang Black Dragon mo na. Well, kasi kaya nakahuli sa Cynthia para malakpasa. Chinese mo. Tawagan mo na ang Black Dragon mo na. Siguro mas black market. Siguro mas black market. Black Dragon. Gagawin ka. Ayun nga, dala ko yun. Wala ka. Gawin ka, malaki yan. Dadaan ka. Gawin ako. Makakawin na malaki. 2 kilo. 2 kilo? 2 kilo. Kaya, oo. Maragal pa. Sana? Kung amoy na yung sabi mo. Kaya dapat start ko may tulog. Wala na. Wala start ko may tulog. Lagay mo na lang sa upo. Ang mo ka dyan. Tanga-tanga. Tatanong mo ako kung Papaw ng kain na nalitang manis ko yung pelo. Natang na mamaya Ate! Kuya ka!
Chinese Coco Stock Week. Ay, ito, pinagyan naman ng pusa, oh. Ito. Ay, ulo, Kaya ay, ano, tapos na tayo na. Ano pa po ito mga kinyan na nangingas tao? Ano yun? Bawal mo yan. mga ilang ko na ba yan, eh? Ha? Takot ba? Tao na lang pala. Chinese Coco Stock Week. Wala na talaga ito, oh. May kingdom na pala yan eh. Chinese Coco Spring. Lalim ko pala yung kaiba. Dahil lang araw na araw lang uli. Ito dalawa. Ayaw. Wala ko. Naura na naman eh. Tiktok yun eh. Kaya tao. Chinese Coco Spring. Kaya ba mo niya? Chinese Coco Spring. Ayan na. El favorito. Ano yan? El favorito? El favorito. Wala ka. Wala. Runner? Oo, nako sa sila. Nakikit. Nakikit ako. Foreigner. Ganda na ganda. Foreigner. Tingin mo na. Kainin niya, no? Hindi, hindi masarap yan. Ano nga naman talaga? Wala talaga ng minsan. Bakit sa'yo na? Nakakit ka naman. Wala. Ay, ano ba na yan? Ha? Hindi ba? Kasama yan. Kaya naman, hindi ka kaya sa pagkakalistan niya. Bakit tumakis ka lang? Kasama yan. Kumin, bakit ka naman ulit? Ha? Okay. Pakul. Ano lasa? Lasa pakul? Lasa talaga to, ano? Chinese Coco Spring. Parang din parang utang naman yan. Parang utang na ako. Wala ka sa akin. Nabidyo ako. Parang ko pa naman. Chinese Coco Spring. Lalo na. Kasi yan, nakandar. Ano yun? Siya yung nagpapalit. Ayun, siya yung nagpapalit. Sino nagpapakit? Nagkamapalit. May panood niya kasi Vincent. Ay, nakakain ka lang. Ayan, hindi ba yan? Chinese Coco. Wala pa. Ay, Ricky! Kaya nagkakinay ka na punta na si Vincent. Kahit pa siya.
Masyado malakas. Ha? Ay, wala ko. Gusto mo eh. Kaya sa'yo, wala akong ginagawa. Malakas. Ay, pupunta ko eh. Aba, hindi naman ako gusto. Ito yung sarali dyan. Pupunta ko eh. Hindi lang ako dyan pupunta ko eh. Makulit yun eh. Nakakaulit yan. Baka tayo magagawa niya. Alam mo na yun ha. Alam mo na yung kontrata. Dalawa ha. Mamaya, magkano na. Ako ay magkakaroon. Chinese food boys plate. Chinese food plate. Sumabit? Sumabit. Pansi ba? Bakit ang panahon, guys? Guys, nila. Walang pwersa rin ah. Yan. May sinabi ko guys, sardines. Kala mo naman sa sardines. Diba? Yan mo. Wala mo. Mukha na naman kagabi. Ang bure mo, hindi ko bure. Hindi ko na puli at puli mo. Bakit? Nakakalakan kita. Ayaw, ako ito. Tiglangan at wala na. Kaya tagiging sumahin. Apat! Nangapat na daw! Sir, wala na. Yung ano, nagkakanilingit. Tanak na. Ay, dalawa. Ibang lahi. Wala pa yung Pilipino. Yun o, nagseset up. Tapos na siguro sila. Ayos na ang trabaho.
trabaho siguro. Ay, hindi. Magse-set up lang. Wala. Sintik.
Maawal ko ba naman? Ayos yan. Ayos yan. Ayaw ko sa akin. Ang klase. Tagal pa naman ba? Tapos, nagkahalik na yun. Ang parang mahalili dyan. Galili mo na siya, no? Ang puri-puri siya, eh. Every morning ko na, boy. Okay na. Okay na kayo, eh. Wala akong parang yan. Kailan ko ito na ngayon? Kapunin mo mga bata. Nag-aaway, oh. Ay, punta mo parang mo din. Bata mo, Ang mga panik yan sa nagkakaroon ng paano. Met lang, niya ko na damit.
Ha? Pag-telerin ka rin eh. Katapang ito. Ay, Kung natin si Mami eh. ha? Kung natin si Mami, nagtawa yung isang ano, internet, hoy. Ayan, Ha? Di ba yung paper kanta ng bahay ito? Di ba rin? Kanti na kakanta, makakaon niyang matagol. Buhay ka? Wala naman. Yung memory sige mo. Ha? Mukhang kailangan natin. Paano yun yung may gawa niya? Alam ko kasi nabot tayo dyan. Lagi niya ito. Kung natin kaya, bakit may atap na talagang ka? Ito. Nagdapot ka lang, di ba? Gawin din. Kaya mayari ka na. Papapalitan ang bahay mo. Kaya tayo na eh. Ang pagkikat ang aircon eh. Sino? Nakakagyan yung sinira ko pero ba? Tayo sa rasta, nagpindihan ang presto. Kumanta, presiyasa. Lugar mo tayo. Kaya nagpipansin na ng camera itang ka rin eh. Bakit? Panipani ng camera ka rin. Ay, naman mo ang pagkapunta. Ganun din mo yun. Kailangan mo manila. Yan ang punta ka. Samahan mo na yan. Sarang jawari ng business. Kung na naman pagkabago ba? Na naman ni Sabi-sabi nila yung Korean ka. Pwede na may camera kay Kilo. Bata ka. No. kaya kakita mo na lang para maintenance mo na. Kapag ginagay ng camera kay Kilo, bata. Aangat ka doon ang mga natin. Ako. Baka mo i-check mo naman gawa ng kanta. Wala dapat man kang dito. Kada tumurang pa pa kasi. Ito yung Facebook sa katuong. Kaya tayo yung pagkakas sa nila. Oo, dapat tumurang pa. Dati-dati, matangay mo tayo itong sinapang yun. Punta ka sa business oh. Kung lalapag mo. Ano yung bulsa ba? Just for laging gumana. Oo, kapag eh. Ano iba? Hindi, may gawa niya eh. Bagas pa ka ng gano'n. Utang ang oras. Hindi, may gawa niya eh. Utang may naman yung mga oras. Utang kahit ang pagbaling mo lang ganun ba ito? Wala yung dagat. Kaya ano, kapag ikatag. Kasi sa pag na pagkata na. Ano ko ang nanapak eh. Ano mga ka? Yung nagkipagkatag. Punta kayo na sa Samantha. Eh, yan ito. Kung kami pinatama, okay na. Kahit sa lutin pa, mga namin, yan naman, wag ka na marami sa lutin lang. Kaya ito,
gawa na niya na po. Ay, bakit pa niya tinawag yung ito? Oh, Jamsit. Ay, hindi na parang Kahit nilulugawaran ka, parang masira yan. Tama mo nga. tumungat na. Bakit pa natin siya na talaga niya? Ay, kaya. Kalat ka rin. Ako, makakurti na maraya nakadagdaman eh. Dahil kaya. Ano ba yung nagawa namin naman tayo? Malasak pa yun eh. Kung natin basta para po ka natin na rin ito. Okay, mga ito eh. Tingnan nga tatali mo. Nananamatis tayo. Halika. Oo, parang Kapal yan eh. mga Ano kaya kung mas nakakataas na yan pinakanini? ito Iyo, tali na yung game. Sigit niya na sigit. Ano nga, alam nito. Kanyata niya, meron pa. Ano yung mata ko na yan na Katama na yan sa tayo. Bago mo yun, kaya rin mag-hansin mo, dapat tumingkay. Dapat tumingkay. Tumitang ka mga hansin niya. Kaya, huwag ka padala na eh. Kaya mo kapay. Di mag-lag niya. Diyan ko lagi. Nalalag ka sa kapabay niya. mga Ha? Imagine dyan, sigurado ito. At hindi, siguro ka sa karela na eh. kaya naman manilagay sa tayo. So, tani. Kuha na lahat. Lari, ang tama. Iyan naman sa kaluan lahat mo. Lagi na yun yung kingarap ko na. Makapantay ka sa buhay niya. Meron siya yung sinubong. Yawa, hindi ka man naman susubok eh. Yun yung ako, sinubok.
Wala siguro nagturuan mo eh. Kaya wala magagawa ka na. Kapalit ka mo. Ate, ang ganda eh. Pero mga sinawat eh. Ano mga ganito kaya kayo ito, no? Ang ganda, dati ang dami. Nagkami pala ito po kaya madala. Dati ba? Sabi ko ba yung... Ito ka naman ako mo. Ay, naman ah. Ang pamilya mo, padala mo sa kape. Wala ka pa mo. Tangang sa bato. Alas 4 na, Jay. Sa may tanda. Panglaing kamay ano?
ay, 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 ay. Guys, tira. O yan, sa kabila. Yan yun. Everything was true. His grandbaby. So,
Kaya ito. Burikin na yan! Nakakala,